Singil sa kuryente ng DECORP, posibleng tumaas bunsod ng tensyon sa gitnang silangan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Posibleng maramdaman sa mga susunod na linggo ang pagtaas ng singil sa kuryente sa ilang bahagi ng Pangasinan dahil sa patuloy na tensyon sa gitnang silangan na nagpapataas sa presyo ng langis sa pandaigdigang merkato. Ito ang kinumpirma ng Dagupan Electric Corporation o DECORP kung saan sinabi ni Randy Castellan, Chief Operating Officer ng korporasyon, na maaaring maapektuhan ang presyo ng kuryente dahil sa pagtaas ng gastos sa power generation at pag-angkat ng coal mula sa ibang bansa, lalo na ngayong papalapit ang panahon ng tag-init kung kailan tumataas ang demand sa kuryente. Yes, magkakaroon yan. Kasi kung maalala nyo noong 2022 o 2021, mga ganun, nung nag-umpisa yung giyera sa Ukraine, so nagkaroon ng constraints doon sa delivery ng fuel worldwide. So, nakita natin yung kanyang domino effect papunta sa kuryente. So, nung time na yun, yung mga coal-fired power plants talaga ang tataas ng rates nila. Kasi nga, yung coal ay inaangkat abroad. And then, meron niyang fuel cost at saka meron niyang forex. And then, meron niyang freight cost. So, pag pinagsama-sama mo yun, re-reflect doon sa cost ng coal. So, syempre, yung generator, papasa niya yun doon sa amin. And then kami naman, pass-through din naman yun. Ang bagsak niyan ultimately sa consumer. Ayon pa kay Castellan, magpapatupad din ang DECORP ng ilang energy-saving measures upang makatulong sa pagtitipid sa operasyon at mabawasan ang posibleng epekto sa mga consumer. Yung panawagan ng government, especially ng DOEs, at least kung ma-minimize natin yung impact, magkaroon tayo ng conservation sa energy usage o kaya sa ating energy saving measures. So kami, maglalabas kami later on para sa aming internal observation ng energy saving measures para at least makabawas kami dun sa especially dun sa utilization ng vehicle kasi alam naman natin yan ang kamay ng DECORP yan ang kumikilo sa amin, yung mga sasakyan namin. So kung tumaas yung crudo, magre-reflect yun dun sa pabalik dun sa aming rates. Ang DECORP ang nagsisilbing electricity provider sa Dagupan City at mga karatig bayan tulad ng Kalasyaw, San Jacinto, San Fabian at Manawag, Pangasinan. Sa kabila nito, tiniyak ng pamunuan ng DECORP na patuloy nilang babantay ng supply ng kuryente at sisikaping mapanatili ang maayos na serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.